Naging maluwag naman ang daloy ng mga sasakyan sa bahagi ng Commonwealth Avenue taliwas sa mga nakaraang State of the Nation Address. Maliban rito sa unang pagkakataon ay walang inilagay na barrier at pinayagan ng mga militanteng grupo na makalapit sa batas ng pambansa. Ang sitwasyon roon alamin natin mula sa aming kasama ang si Julius Disamburon live via phone patch. Yes, maraming salamat sa iyo, Princess, at magandang hapon. Sa hindi gaya nga nung mga nagdaang mga State of the Nation address ay nakalapit nga po, malapit po dito sa may bahagi po ng Sandigan Bayan, patungo po ng Batasang Pambansa itong mga militanteng grupo nang wala pong mga nakaharang na mga container van o anuman pong barikada sa kanila. Dahil nga po, dun sa kanilang kinaroroonan, o dito po sa ating kinaroroonan sa may kanto po ng Sandigan Bayan, papasok po ng Batasang Pambansa, mapapansin natin na halos sa dito nga nagdaraan yung mga militanteng grupo patungo na po sa may bahagi po ng Batasang Pambansa. Tunay nga ng pagbabago na ito para nga sa kauna-unahang zona ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Masaya nga po ang ilang kilusan dahil nga po nakalapit sila sa lugar na pagdadausan po ng zona na senyales daw na handa silang pakinggan ng 16 na pangulo po ng ating bansa, Pangulong Duterte. Nauna na rin po nga sinabi ni bagong alyansang makabayan Secretary General Renato Reyes na ikinalulugod nila yung pagbabago sa zona, lalo na nga po sa tila umano'y overkill dati ng mga security preparations laban po sa mga ralihista. Una nang sinabi po ng pulisya, natatanggalin nga po nila yung mga barikada ng mga container van mula po doon sa may kanto po ng St. Peter's Parish hanggang para hindi nga sila makalapit noon dito sa may bahagi nga po ng Sandigan. Pero ngayon, tila change has come sa unang pong zona ng Pangulong Duterte dahil nga po halos sa ang sitwasyon ngayon ay nakakapasok na sila patungo na po ng area na nga po nakakalapit sa may malapit na po sa may bahagi po ng Batasang Pambansa. Imbes nga din po ng FAG ay ibinida din po ng mga grupong ito ang 6 na mural na magtatampok po sa kanilang panawagan para sa national industrialization, land reform, social policy, independent foreign policies, good governance, kapayapaan at maging po karapatang pantao. Ilan din po sa mga nakita nating nagmarcha ay mga kababayan nating Mindanaoan na hindi nga alintana ang layo ng minarcha upang mapaabot po ang pasasalamat at pagsuporta po sa hadikaing progresibong programa ni Pangulong Duterte. Ilan din sa mga nais ipanawagan po ng militante ang pagtapos na po ng kontraktualisasyon at pagtutok po sa problema ng mga manggagawa gaya nga po ng ninais nga po at inilahad ng kilusang Mayuuno. Kabilang din sa mga namataan natin ay yung Gabriela, Kabataan, Migrante Bicol, ACT Teachers at ang Bayan Muna. Nitong mananghali din na Princess ay nagpatupad na nga ng counterflow dito sa may bahagi ng Commonwealth Avenue kung saan nga po pinayuhan po ng Quezon City Police District at ng Quezon City Public Order and Safety yung mga motorista na gamitin po muna yung mga itinalagang alternatibong ruta upang hindi po maabala sa inyong pagbagtas dito po sa kahabaan ng Commonwealth Avenue dahil nga po sa kaunting pagbagal na po sa sitwasyon ng trapiko. Makikita din po natin dito yung buong puwersa ng National Capital Region Police Office nasa paligid man po, sa loob man o sa labas po ng Batasang Pambansa kung saan nabatid nga po na mahigit 16,000 ang itinalaga para magbigay ng seguridad. Nito ngang nakaraang weekend ay itinaas na nga rin po ang full alert status para sa zona po ni Pangulong Duterte kung saan nga po ay lahat ay nag-aabang lalo na po sa lalamanin ng zona dahil nga po sa mga naunang napaulat sa mga pahayag din po ni Communications Secretary Martin Andanar na makapagbagdamdamin at makabuluhan ito para sa ating lahat yung nga pong zona ng Pangulong Duterte na siya rin po mismo ang nagsulat. Yan po muna ang pinakauling sitwasyon live mula pa rin po dito sa may bahagi ng Sandigan Bayan sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Para sa PTV News, Julius Disamburon. Maraming salamat sa iyo, Julius.